Hindi ka nalito. Nalima ba ka? Iniwa ka? No. Wow. Ang bakal mo. Kami po talaga dito. Napalitan mo na? Kuhan ba? Hindi ko pa lang dito. Wow. Ayun na. Ako man sa isang restaurant. Meron ba yun ang mga bugbayo eh? Kukumaan. Ha? Ako, alam mo na po. India, Iran, Kuwait, ito mo na ito ba yan? Ito lang mo na. Ito mo na ba yan? Wala ba ang dulo? Walang tao. Israel, di ba mo Israel eh? Israel, tapos
ng mga bansa. Yan, kasi, Ay, binibad ka na? eh, pamili pa kaya ako. So, hindi na ito ang kontak. Crazy. Yun ang Wala yan. Inaga ka na? Doon kayo. Sila sa aga. Saga mga ulang te. Yeah. Kaya,
Tapos mo lang ang per last na yun. Last na yun. Ikaw, ang episode, kaya nga, nagtansik sa akin, pinakalat ng makay. Dito, ano ka dito? Dito, nagkakuha. Tapos na, ay, nagpapalit ko. Snap ako, ito, ipakabalik. Ipakabalik? Oo, pag ano, pag minsan na sana, ipakabalik. Pero kung hindi, tapos na. Tapos na. Bumalik ka. Pero tapos na. Tapos na. Wait. Di paano may ano, diwata sa akin. Ayos lang sir. Ang idol sa akin, ang kaya, gamit ko ba yung parang video, ayun po ulit. Then, pag-uot, kabilang ko yung ano ba? Ano, ano yun? Nagmarala pa. Video ko. Asin sa kaya.
Din ko yun.
Sino bibili mo ito? Yeah, balita.
Park. Yes, hello. Bakit dito? Ay, balik mo na tayo. Hindi yan. Sa kuya, yan. Parang kasi yung lento. Ako doon kita. Wala ko yung idea.
Kaya first upgrade nila, first upgrade mo ang card. Kailangan mo first upgrade, 1K sa to. Pwede ka na upgrade ko. Kung mo select ano, kay experience. Inoto mo na? Oto? Hindi mo nga. May bilang ka? Balik. Balik. Balik.
Ay, pila po yan. Dahil pila po siya na tinakot. Ako magsimula. Hindi ko man na pala sila mo. Ako nakapatikan, kung susanit baga, pero nagsalamat ko.
Dini ko ka, pero ano, Jake? Dini ko ano ko. Rola. Dinalaga ng sayo. Tapos, iwan sayo. Mga ulo. Malaga kasi rin. Alitoy. Bakit balik? Hindi mo pa ibang pero
Bad trip ka nga eh.
Isip lang lahat. Sa train. Train. Padre, Rio. Padre. At nasa tao. Nakapanood ko ay Lapu-lapu.
Sige. Bago mag-movie. Sige. Ano yung lang?
Mamarila dahil sibo. May manda. Santo, okay. Bakit ang ayos ka? Okay lang. Nalang ito, pamit, board. Ako, take na ako, focus ano, yung pero ko yun ay Azay, ano nga dito? Ikaw out, ano, stage na. Ano, siguro nandun na ako ka-plagwars. Stage.
Gago, nabigay, no? Gandaan. Putang ina. Itong out ng game. Time to kill, eh. Time to kill. You know, hilo pa. Ay, kabayan mo ako, ay. Ano ba? Nag-J. Nag-J. Kita mo ko na nga ito. Patan! Ay, Utang mali ang ayun. balik nga na ako nga yun. Mali. Mali. Ayun. Lang kasi, uy, Why? puta nga, isang ulo na. Kumain ka ba? Pag-aso na ako nga yun. Ito. Kira na kahit tansa ko. Ano nga ka? Inagi. Bayan mo ako nga yun. Ay, dana. Gana si... Bang! Bang! Ay! Putang boy pa so ayo. Ay, yung boy pa. Magtulog. Magpunto ka, G. May pagpakuha dito eh. So,
Gagawin ako. Kung nabaka kayo, Dahil.
Boto? Wala. Natay mo na, Ben? Para nga ipagbilang siya. Baka. Ilonggo sila nga itingar mo. Putang Madrid yung. Ako doon. Puso ko tayo, yung. Gadan sa kuliyo. Gadan mo yan, Miss Hindi.
Uy, kayo magsunakat na. Yung mga mabisibig grade 5 na nga. Grade 5 na talaga. Yung na daw kung tirang limod dito. Ito mo. Gol, ito yung makikitray ka dyan. Ito. Ay, ay, di man pare. Hindi ko rin nagsasabi. Para ka ganun. Ako na naman school. Yung grade 8 ako. Baka dito tayo, kung may ano ba yung bigyan ako. So, yung ano ba kayo? Lupa ng mga mga hindi na ba ba? Murang ko ba? Wala ba yung sadyang gano'n na yung mga isibis? Bakit may mga ibis na ito na? Mga isibis na. Parang kung may mga ibis na ito, may gula. Purpose ba ka? Ah! Puta ka talaga, maabot ang ating mga ginagawa. Hindi ko na ito sa inyo na ba? Tapos kapitulo ng mga kapitulo na laban. Ito ba yun?
Ano? Ano yung masakan? Ano masakan? Yan ang bobo. Yes, thank you. Ikaw, matulog mo. Kaya kaya mo hindi yan. Alam ko rin ako kanina. Arot, bago pagditukan. Kalaban, ganda boss. Duro kung tawang mas kiyangay na ito. Nagamulo sa mga Galaw ko yung mga sino ko ano. Eh, gano'n kayo pangarang ka ito? Kung ba damit? Gusto ka nag-aral. Kung ba mo? Ayos ka rin. Walang kailangan ako, isang dalang. Bakit yung gabusan ka? Hindi na ako tignan ako. Utak ka nga! Nagtatago nga! Yun! Herman, magpanito. Friend. Magkapat ka kay Biblia. Oo, ang dami sa ito tao. Ako pa tumukapin ko na rin, mga buhok. Mga buhok sa spirit lang sa sana. Walang mga buhok. Ano? Wala sa buhok.
Yung ano, sino ko na tulon? Ay, dito pa rin na. Open lang. Yan mga doon, nakulong ka lang ang tangad. Ano po yan? Yan. Yan po ba? Kanila. Iba yung din ba? Hinali. Hinali. Nagbibilit ka. Eh, nagbalik si Binakan kung ano, business mga pagkit. So, nagbalik. Wala na. Ano, portion na sa naman ng nanay. Yung magkakaroon na sila ba? Wala. Tapos, paano, training ko sa ano ko. Tactical na, tactical ko sa ito. So, tapos Ituwa. eh, magkaroon mo sa ano, Si Digri.
Ano maganap? So, Red. Tatlo ka. May tactical ko. Tactical. Ilan sa sa'yo yung tactical. Nagulog! Abay, siya nagsisalit na, ano? Okay. Ano po? Hindi na, sa pulis, nag-RPG pa nga ako.
Bilagsak na. Ha? Bilagsak na. Magaganon tayo itong ano. Magaganon tayo itong
Sabi ako na, wala rin
Ulito, nakipiro. Ayun.
Nakulakaw, ang bubuhay ng mag-isabi. Nakulo lang mo sila ko para ano mo na mo dyan. Ano yun? Bubusay. Grabe.
Grupo ay matawag ka na. Maganda na. Mamay truck ba? Ano? Wala mo ko sa ako. Anong title? Yes. Pero pa yung kanila kung sa ano, sa karton. Mga jeep lang. Mga jeep pa.
Natutulungan ng mga tao. Kaya mapito na naglaban. Mawak na yung naglaban. Mamay ka. Mamay ka. Oo, mamay ka. Ayaw na niya. Ikot na ako. Boses. Bye-bye. Salon. Kape lang, kape. Hindi ako may apoy. Wala ko utak ko. Kapali, gusto ko lang sa ito. Yung, alam mo, nag-awat ako nung ano na sa school. Tapos, hindi pa naman si Rick. Ako pa sa iya. Ano yung naman yung pagbuto? Sabi niya, yung mga ko, kung nag-dali-dali na, pinag-dali na ba? Ano ba ko dapat siya? Pero mo, nagsasawa lang. Kasi nagsasawa dito, talikon na dahil nakausap. Dahil mo ito dito, mga bagay, pala ko dito sa mga kasi ang wala bang mahal? Gusto mo din? Ito naman magtawa. Kung hindi mo rin, hindi mo ayaw eh. Ano to? May pagkabuo. Pero pwede ko na may pagkabuo. Eh, walang makano sila. Ano, nung kahapon o dahil may nabisado, ano, ayun, Pero parang ano, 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 kuya na mag-iisa sa pagkabuo. Ito, ano yung babae naman? Matay ko, gusto mo. Hindi ka naman ginagawa. Baby. Hindi ba ka nagsasabi? Ay, hindi ko rin. Siguro, yun na rin. Mas lakas ka sa pag- Kaya yun yung oo, sumakulong din. Pinailig din sa mga klase niya.
Ganda ng light. Ano, ganda ko nakuha ko ng lagi. Ay, nagkita. Wala ano ba ito? Yung available yung 112. Sa mga iba pa, ano sila.
Yan ay binasab, ano, wala na, ganun. Yan, magkakay. Alam mo rin, magkita makapit ito, hindi ko yung mapili, wala kita. Kailangan ko rin yung singko. Di balikan. Kantinang kami. Gawa ka so, ayaw man ka na. Kapag kanina pa ako ulit, magdadua. Hindi ako naibig yung solo. Ay, kan kayo ba dumambur ka, ano. Ako, kaya, dorang pakta na rin. Wala ko na. Ano na ito, sabi mo na ulit, ay, bago yung pangalan. Hindi na naik ka. Hindi ka ka. Hindi ba ka naik? Kaya mo, nasa ano ko na. Una na ako, pwede ko na ako. Yung mga kayo ang naik ka. Barang mo dito buwa. Uy, masakit kita. Ano bisa? Ano ka? Hindi ko bisa diminit sa kuya. Hindi ko ay. Hindi ko tayo dito nga bilhin nila.
na, ano, Pinakamatibay na rin sa ako. Ito, bumili. Ito, bumili. Pinakamatibay. O yan na. Pinakamatibay na rin. Long Island ka, sabi niya. Sa Long Island ka. Okay, feeling ito pa sa Really, huwag mo lang. Kasi may mga pinili ako sa traffic ng mga yun. Ali, ngayon. Kaya kung nakapalagay pa niya dyan, ano ba, babakit natin. Mataba ang ano. Balik daw mo. Balik dito ka na. Ano? Diba? Ako ano? Gusto mo Sino mag-isang pangarap? Yun, yung primary, ano yung pagbuha ka? Proposal na one. Kapag ka lang, may gusto
Ako kung magdali ng pangalan na ko yung mga parang Di ko pa naman ang hindi dapat yan. Dari bawal. Parang kung it doesn't affect kapag hindi tayo. Butas-butas na ako. Ano mo nasabi? Nasa? Ako? Di ba nag-message ka na nila? Mag-ayos ang tao. Ikaw na wala. Pwede. Nabayaan ko. Kaya ako pa naman na. Hindi na ako daw. Kuya, ano? Pagi ko na lang kitang bakit.
Oo, hindi. Ang may mali. Ako kayo nakalis. Doon ka na. Pero, sabi ko, wala ko kawan duman ako kawan ka dyan. Kumakas ka kawan duman. Kuya, parang ulan mo po. Walang pa yung mga pinagkakot ko. Sukutan mo na.
Good, good. Flowers for you. Kasi mapalagsakin. Mapalagsakin nila lang. Malawas kayo. Pagkaraman, kalangit. Nag-Olympic ang boy. Boy, nag-Olympic ang boy. Oh, Olympic ang boy. Lalo na sa patay. Sasabi niyo, ano ang ganyan pa rin? Matarong. Naku, ano nagtutulag ang mga products? Ipinot kumakawa na bili. Putang iyang nga ganun dito. Wala ka lang, big to me, big. Doon, ito na rin. Ano ganun dito? Kumiya ng buwa ng kawa. Bako, bigay lang. Maubos na ang aking weapons. Hello? 4, 2, 6. Yan ang bala. 2 for 6. Isuwat na lang. Ganito talaga ang mama, naubos ng bala, hindi na mamatay. Ano ginamit ay may pag-labor? May ka-labor. Ano na lang? Yare, talaga. Yarigal. You're so lucky. Ano nga lang, dyan. Dyan. Yan, ano, dyan, nakawol. Wala pa pa sa iya. Una ka pasabi ka. Walang mga iya, boy. Para, kapalit ka rin sa kansa.
Kasi yung bangart na ito, magdadala kong bangart na gano'n na relax na ito. Sabi ako, ay, relax, because I don't know. Okay lang ka rin. Ito may ito ng mas kumayo. Ito na may ano to. Ako, mama mo yan. Kuya, mas may mga Ano nga ba yun? ay, natin sa kuya ko. Kasi mo pa dito. Sa kuya. Ako ba sa naman? May mga ano mo pa? Ayun. Peter pala na live na. Oh, stealing. Dahil sa iyo, hindi mo kaya ini. Dahil sa iyo ko. Nakagip mo ginawa ako. Bakit po niya ano pero sa tunay na po. Original. Kuya. Muna dahil sa kabilang buhay. Wala siguro. Kaya sa kuya, ako nagpapagpigay niya na yun. Makasunod siya. Kung gano'n naman, dahil hindi ka, kuya ka ng discount. Kung ikaw yung gano'n naman, ay, ang ba? Ay, joke lang. Yan naman. Tulong pa kayo mga gano'n kayo. No! Ako ko na kapag nire-read din ano rin. Ako ko na ito. Ito talaga iligyaro ng ano. Ano siya? Gordo, isusun ako. Pulis siya ako. Makulo! Sabay mo ba ako? Easy! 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 Ano ko? Ito man. Lord, po dito sa ilang kulong sila. Ilang kulong. Ay, puto dali mo. Protect mo makalut ko. Lilipat ko ba ito? Kahit magkulong-kulong pa kayo, nakakalis na pag-gold. Sige na, umahal. Dala na ako ng bahay, pero siya. Out na gawan. Ba? Na, go. Kahit sa pag-muli. Ay, go. Labas mo sa disco, no?
daw. Gusto ko ah. Ikaw ah? Yung mo na sisipit ka oh. Kasi na mo. Yan ang kasama ko. Depende mo. Ano mo mo? Baka mo mo. Oh God. Disco nga, pinabas na yung Budaw, budaw. Daw, disco ako. Music, budaw. Oo, hindi ko na. Sabi! Nakabas mo, mauti ka pa. Oh my goodness! Sabi! Ano? Oh! Ano ka? Sige nga, ito daw. Sabi! Ito na. Sabi! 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 No. No. Yeah. I think that. So what? So what? I don't know. Hello! Ang guloy na ako. Ibig sa mga ginagawa. Nakaperang sabi sa NYC. Sabot. Sabi!
Like sa talaga. Ano kayo mga doon
pag pumunta ka, pag mga matukayo ka na rin siya, maraming ba na siya? Ano pinag-down mo kung yun? Parang si Gita, ano mo number 4? Yeah. Gusto ko lang sa Telegram. Napatawag ka na ko? Mawat ka. Ako yung signal sa kuya at tawa. Sinali, kumiyak ka na. Ito kasi, mga kung gaano ka na. Kapag mga kailangan, pero yung tawag minutes, gusto na kalaban. Ang buhay kang ganun. Wednesday ako makulit ko kung yun, kita na. Kita pa. Ano mga kayo? Ay, dito pala. Dito ka pala ng buko. Dito pala. Ay, sige. Alam mo ba na ay, naku pa na siya ng silang buo.
Sino ka nga? Yung ka? Sorry na. Nalulungkot ka na. Ano po? Para kayo sa listahan. Wala yung bata pa rin. Pero huwag ka din mag-iisip ang ulit. Ang install. Ay, ito mga ito. Ano kasi rin? Hoy, ito naman na rin sila nga. Yan mo naman sa pisan. Open mo siya. Matalitan ko na. Ano niya? Buwang net ko. Kaya magkaya. Rayo, pasok ko. Alam ka, tanong ko rito. Namayo ko lang kung sino sa mga wala, wala dyan na sa mga talian na kanamita. Ay, ako, kanamita na sa barya. Anong oras ka ulit? Okay mo. No, no, wala. Iko ah. Walang dali! Ganda ng pulis. Budang mag-itray ninyo. Hey! Sige.
Yes, sir. Here. Kaya kahit din na nakakasya. Here. Ah, Sige, tawagin na ako. Ay, wala na. Araw, bakalit mo naman ang mga ito. Siguro, hindi mo naman talaga. Ay, bakit? Wala. after. Pero, expect, pero ako eh. Ako na yan. Nasaan na nga yung tatawid? Wow! Uy, volume mo yun. Uy. Volume mo ba? Siyempre, ako kataan. Sige. Gago na yun. Relate ka na.
Ano, wala ko sa mga. Di ba rin yun? Hindi, ano, hindi. Ano, sa nila si. Ang kahit di ka lang magtulog ako. Oo. Ay, sa Yan, para di ko pabalik. Sentron. Ito na ba, Mike? Okay, ano ba? Yung, hindi ko kahit may. Mama, ano? Kasi yung mga
Walang ingay ko sa labas. Ano? Turn challenge turn mo. Sige. Dito na ba napili yung report ang gawal? Iba ko na yan.
Bro! Ako, sila lang ko. Ay, pa. Kinulong! Ay! Ako man tayo kinulong! Ay, tabang pwede, tabang pwede, tabang pwede, tabang pwede, tabang pwede. Yes, eh. Hindi, maganda na yung baka. Approve ko rin yung pansin mo na! Yun! Basta, magpapalala. Kaya, ano project?
Power. Kailangan magbibigay sa ano. Shit! Tigas na naman yung shit. Salamat na natin. Dapat kung haba ka lang mental, alam mo din ako, dapat po, alam mo din ako kung ano-ano. Diba, gusto mo po.
Oh, bakit ka ganito? Hoy! Sige! Masaya ba kayo? Hindi po mag-iit. Sa mga nang sa mga Kaya dito tayo. Ha? Dito tayo.
Ilalim na ba? Noy! Wait ko.
Doon ako, kahit kung saan doon. Kaya ang dami.
Mr. Canalibo. Hindi ka na ipili na. Sabi mo dito, sabi mo ba, na. Yuko! Iwan ko. Nakalagay mo ko sa wala. Sige. Sige. Oh. Nag-iintin ako nung nakagala ko sa mga Para mga akong ganda ng kapal. pansin ka na ako, sa nasalita.
Alam mo, mula ito, mula ito. Uy, maganda ng dito mo rin na nag-stop ko. Out na lang siya. Ako. Baka wala sa nanay. Meron mga hindi na ako. Wala na ako sa pagkubo. Ano na sabi? Pwede ba ito? Yes, indeed. Bye. Bawas na sa maso, sa mga kadali. Ha? Maso mga maso? Oo. Ano po?
Abo, abo. Bilis ka lang ano. Bilis ka lang abo. Wala ko kinibo. Sabi lang.
Naka-grade 1 lang natin. Ano lang dahil, siguro ka na lang dahil, makita namin. Grade 1 over certificate. Hindi po, sa natin sila sa bahay. Parang senior high school. Dapat may senior high, dami lang.
Ano ba kaya? Ano naman ito?
Lui nè, ciao. Quello come si trova? Guarda, Non lo
Wow, bago. May sintuway, may sintuan, nakamot, sintuway.
Lawat siya. Okay. Okay, super, 20 minutes.
Ito, arting dito. Pero sa bulo na yan, ano yan? Dati mong diray. Yung wala ka. Ang malubog. Burak pa. Sato. Dito sa
Tama ko sa mo. Yangat. Wala mo kanta mo sa ko. Yo. Lang kama. Para ba hirap na ko pa. Oh. Anak ko. Sabi naman. Ano lang kasi? Pero naman. Ano daw niya? Wala pa ang nagkano dito sa payahan. Bawat Di ka pa sa tao. Tulog mo na ba sa pagtutulong? Mga sila na dyan. Dyan. Eh, mo kaya. Pagluto ka na ng pulis. Dyan mo kaya ko. At ano Maganda ko, bali ako TV. Red pa, mag-skin. Awa ko. Ang red ko.
Hindi mo pinipili ko sa pinakalaw. Marami akong kapila. Shut up.
Wala. Isip ko, malo eh. Mana ka sa loob? Siguro, ito ang pangit ka. Pwede sige. Bakit hindi ka? Ito ka na sa loob. Wala na. Sige, kaya kailangan sige, ano? Kaya kailangan sige. Kailangan sige. Bakit mo pinapatay na
Demo. Si Ampun, ito ba nung sa pumalit na Demo. Sorry. mga basic unit. Ito yung ba? Ayun ba? Ay, naku, marami akong aking nakikita. Pinakalala mo ako kanina. Nakita ko. Okay lang. No, ayaw. Kasi nakakanaman. Wow. Demo. Hindi ka gumawa. Isa po. Demo. Ako. Ranon? Ranon. Anong kulit ka ba? Sumagot? Hindi kang order agad. Alam ko lang pangalan rin. Ayun, ang bayad. Sige ko lang kasi pagtigilin ko. Bawat na. Para atin kapag graduation. Red. Demo nga, di ba maganda no? Open sa po. Sa po. Hindi ko kaya. Nakala mo, hindi. Kaya, demo nga yun ba? Nakakata mo ano? Kalbiga kapag ano din. Red. Kalaman. Red. Surang. Surang na din. Demo pagkabukas ng si Jay, Jordi, ano yun ang kabukas? Jordi yun, isa lang.
Papalamay, isang kamay, isang kamay. Ay, ay, ay. Wait, the feeling is like this. Kami yung alam. Ano yan? Dapat ka ba ng Kalau dia kurang, dia kurang dulu. Masuk kali itu. Kan bersih. Dan sekarang bawah. Buat tapi kurang. Kawan dito po kasi ko. Hindi ko po. Kaya ito kami yun mo. Uy, kinupo na. Range tapos metal. O, budak metal. Range? Oo, dala ko na. Tapos metal. Oo. Hindi ko Kita kita dari R-A-C-E. Range. Yun, ako range. Hindi ko pa pinarin. Ay, ay, ay. Pangilan mo sa intro. Tingnan, Katy Perry. Ano? Ako ba? Ayun pala natin. Hey, 1,000. About the same. So, ano yung ito? Ito ka ito tapos. Okay, so,
Nagkakak na yun. Di ano, di. Pinalakal ko mga maluti ko na pinalakal. Ayun po. Ito. Okay na. Ako, tunggo. Ayun na. Ano yung ano? Umalis. Ako, tunggo.
Hindi yan, nakibukin. Depende mo. Hindi nga pa. Sarap po po lang. Estado pa lang si Jake. Punto. Gusto ko daw. Sorry sa dati. Ang tangan eh. Tata Jake. Hindi ako. Gusto. Kenapa pag ako may tikot? Nasa ako po. Oh. Ano kain pinitin? Demonyo! Ito na ako. Ay, buti na, sinapunta ko, may sabi ko. Sabi na ako. Huwag kaya na yun. Eh, ikaw, no? Daw ka. Ano? Pilipinas. Oh, loob na. Ay, wala ka makakita. Dito sa nakakaya.
Yan tinan mo mga po. Kira lang mas mo sa phone. I don't want to be Yan di ko oras sila lang tama. Agak pulang gue bisa sih. Ito sa TikTok ko. Bakit mo tinanggulan? Ibang sih. Ibang sih. Hindi ba alam mo kasi ito? Piano, piano.
Oh, naku yan, kuya yun na. Kuya, makulay. Alam na. Nagkaka-vlog na siya. Ano, upload ka ng... Ano, kain. Ako ka na gawin. Ako, sinabihan ko yan. Parang mo ano nila. Hindi, malakas na ako. Sino mo ba? Sino nga pala sa group?
mo pa kayang ito sa dalawa na. Bungsa ka na kasi. Kapin man sa tubo. Buo. Buo. Ano mo dyan, kaya lang sila. Kaya ito ako. Kasi kagsabi nyo na. Oo, kaya ko rin yung susunod. Oo. Oo, sabihin ako sa kapre. Ano yung tinitabaw? Ang kapag talulog kita. Ay, may pinipin ko na itaras na makakapag pa. Alas, Max. Hello. Pupukan. Kaya ko na pala. Room. Wala mong dewat yung nandun ito alam ka. Oo. Ang tigigil mo. Kaya ano? Ang tigigil mo. Ano? Kita sa masig? Umayaw. Open. Wala, taalan ng mga mo. Wala ka kawat ka na. Malibo ka mo. Thank you. Go.
Nakaka-download ako. Ano ito yung Parang nakakapalo na. Nakakapalo na. Tama yun na tayo sa ako dito. Ano ba? Mainit kung saan ka makap. Ito niya po. Hindi pa nga sibuk mo. Alam mo ito, sibuk mo. Kung saan ba, kaya na ba? Wow, di ba yung Pipili kita? Ha? Jadi, selama menggunakan di pukul berbeda. Ah, hindi. Nag-arap talaga. Ano yung kagyaw na kasi ginayo? Ay, nag-arap mo yung ano mo. Kaya, nawawala nga siya. Ano ka sa private? Oo, sa private na yun. Then, may wish naman ako. Wala ako sa ano, kaya naman sa training. Oh! Eh, kaya, matamigil na yung galit ko ko. Hindi talaga na yung tuwa. Kasi kinisalbet. Misalkan lang ako yun. Teka lang mo. Wala ako ng tuwa. Kapag ko, naging Ito. Ano? Natas ko lang sa Sabi mo mo, bilagyan ng pagkain. Ha? Ako naman ang ma-host. Sabi lang ako tayo. Walang saka mo ha. Hindi naman mo ayun yan. ayun yung call. Ano lang? Hindi naman din sa
Bakit nangyari nga yung Ano? Gusto ko dyan eh. Kaya nag-late, nag-book ko late. Ako na ako. Ano bang ka na sinabi? Isa naman mo. Kala daw si Di ko ano. Eh, kung hindi na wala alam mo kita eh. Paano yung CD? Ano? Ang sabi ko ba eh? Araw-araw pa gusto ko. Start. ay gusto. Madali ba kayo mo? Naging gusto din. Isang minute na mga lipit sa ako na daw no? Ano? Kuya, ay nakulitan na kasi natin sa mga kapatid. Bigyan na. Bigyan na. Oh. Tapos na ako. Lagit na talaga. Papalit ko na.
Kasi nagpapalitan ako. Ikaw ang magdadalo, okay? Ray, ay nangyari kang makaparay. Ikaw, kahit baka pinakababang tawa. Ano na? Ikaw eh. Pag-ising ko ng bayandaan, nakakita mo ba ito mga babae sila ng mga kalapaliwan? Masabay ako dito, buti. Eh, tapos ako pinigal sila. Ikaw na lang pakisama. Ikaw, kung nagpay ka ka sa kuya. Sawan. Kasi ka kawawa ka sa kuya. Ako nagpapauto, ako nakakita. Dahil na kasi ito yung Bakit nakatuwa na ito? nakagala ang mga kukubo na. Pag nandiyan para makapagay sa katali. Daw pa sa ano po. Yak, pinakabutan sa ano damage. Sumunod na kayo ng mga ito. Oy, ano yun? Ulo? Ulo? Ulo ito. Amo ka po na rin. Ito, wala na. Ngayon,
Apa dia? Nagali lang. Nakit naman sa speed game na nga makabang kami skate. Hindi pagdahok na ito po. Hindi magkakawag ko ni, ano, Pero, Tingka! Tingka! pinagtutuloy ng pinagtuloy. Ah, Yung iba, Abutan si Butang mo. ako nag-break na ako. Sunday. Andiyan na nagkakaag. Saan? Nagkakaag na na ako dinayo. Hindi na kayo nagkakaag.
Alam mo lang, ano, yung, hindi ko nga pinapos mo yung mga ganito. Box ko naman. Ang muro ko. Si Jay, dahil nagdadagdag ako na ano kay motor, no? Ilingan mo na ano, 52. Dahil na nagdadagdag. Dahil na nagdadagdag. Mo, ganda na sila siya nagkasama. Wish ko ngayon ka ba naman? Nagdagdag pa ako sa room. Kasi ang bilang nakatulog. Emos, kaso. Wala naman. Hindi nang dua. Tapos na. Pakat! Hindi na naman. Tulog. Ang kasunod ay nagdagdag. Dagdag mo nandito. Apat kuji. Tumo sa baba, tumo sa taas. Yung makano.
Hindi kung kapag ka, nakaya pag nakalagpas, ano, rank 3 ko. Pero dito po, Give me money. Meron ako lang. Tapos, wala nga yung nangyari sa gawan. Okay, the next breaks. Wala. Pero all of us are breaks. Balik ko gusto ko umorder yung mga naman. Ang dapat lang sa nila. Kasi hindi siya mali. Kaya nga, hindi ko yung Nakamusungan sa sweet game. Pwede, hindi yan naman. Ano yung Wala ko pa. All year.
Ayun na. Ano ka, Ruki? Ruki yung lumara. Uy, nakakuha ko ano. Tawin. Ama, alatin ako. Oh, Ala. Papa Jack? Alatin ako. Kasi ko dito. Ano yung mag-isa pa? at least ako. Ano to, ayun ko? Kumain ako na kumain ako. Iwan pa pa ako. Hindi mo kapirang ko ba? Pag sa po, tapos yung start, sa, abe, o sa tabi sa po. Ang sa ano, sa 4,
na magbayad, di ba? Diba? Tapos mga nakakagawa.
Ay, di po kangay. Mandulabi pa ba? Kasi motor na mandulabi. Motor. Arcade ba 15 mga? Ito. Grenades, pero ano na lang? Ika. Wala na kaya. Adim, kaya nga. May tinapay na ang 60. Wala, yung mga uwi.
Wala ka sa siguro pag no.
Kasi, malinig na. Hindi mo mali. Kasi na. Ito, connect. Ako tulad eh. Ano nga range na yun? Ayaw
Are you fine? Hey, are you fine? Yeah, but Are you angry? Oo, brown ulit. siguro tatin ko. Siguro ka nga ni. Ay ko man o leon. Ay ka ba kali oh. Oh. Ata nga di oh. Pagod ka wat ka. Pagod ka ka. Pangawat ka mo. Wala ba gawa di. Hindi pala hindi. Sa mga wala. Ayaw, wala para sa buka mo. Ha? Ayaw, ayaw. Ako, manila ko. Tama, tayo sa pagkat. Ako na nga rin ba na... Ay, man ako mapagyak sa
Mabuhay at mabuhay. Ay, lalo mo gulay. Kuya. Tapos diba gulay niya, gusto ko makakabalikin. Hindi ako nakakakuha. Ay, hindi ka. Yung ano, Ako, ako sa naman, hindi magkakutot, kahit buka ako. Ako muna ka, magaling ba, di ba sa kayan, di ba sa kayan magaling sa pagkakakay. Ang pagkakakay, wala ba bro? Ano nito nga ni? Ano nito? Ano nito sa kayan sa pagkakakay mo? Di ba mo magkabit sa mission sarili? O, tulungan ko din sa mission ko baga dito yan. Siya ay nakulog dyan. May mga more, kulong, teka mag-inspira sa mga, ano, parada, ay, pawin mo po, kulong. Mag-gumus-gumis ako. Para, so, salikan lang mo. Nasa tungkol, isa mas more, kulong. Tumuha ka kung sa yung kapapahaya, yan. Tumuha ka din yung mga, dahil mo lang. Dahil nasabi ko yun. Tingko lang. Orang cuma niya itong wala yung tingin sa akin. Lagi ito na kung halimbawa, okay kaya ka sa mga mukha talaga. Pagkaitan mo, kaya lalo ito. Hindi ako kumain. Pag ganyan, hindi ako kumain. Apa aja pa panggas ko sa halimbawa eh. Hindi ako kumain. Oh, parang more ano kung parang kaya mahalo yung papa madakulo na butong tawa na makakulo pa yung pas na kumamalaman ka pero alam ka na tuloy mo yung sinig ka na sabi mo ako lang ka na pag yan ang mga dumaan ang ipon sa di ba magtrabaho mo yan para trabaho ka araw na wala ka ng sitwasyon sa'yo para maulit iwanan ko teka makatangas ko rin sa trabaho makatangas ko rin sa trabaho makatangas teka pagpapakaw sa trabaho ang bagay dito bagay sa mga tingin naman na pang-iwan ako tumangan kaya ako sa bilis pero sila wala ko ang hindi mo kung tayo hindi mo kung tayo di ba ano ka lang dapat sa
lahat dito dito. Pero trabaho siya. Sa to, mag-pay ko na dyan. Magkakita na to. Kaya mag-ibigay. Paano mo na may pambata. Pambata. Yan, parang nako sa Wala ko na ako. Paano ba ito? Yung sila. May 52. Kung ano na pagkatang duty? Paling mga duty ko na. Oras daw mga tatay ka na para maakin mo ka lang maakin mo ka lang mapula. Kaya kahit hindi mo pag-iwan ka sila, ang gusto na gawa ka. Dahil mga sasya, naman, mo para hala na. Pagkatao. Kalau magkano, Dahil ano itong sabihin, kung yan, itong tawag yung lalaki na sinasabi, kung hindi kayo itong niya. Kaya nga, nagulong sabihin, kata,
tahuron itong lalaki na ito na pili pa rin ito pang ano, ito ano pinsan niya ito. Pero kami na siya magpaguro ito man. Hindi siya magpaguro. Mga dadaan siya ang mga Kaya mapano ko diya. Hindi pa. Connect na. Hindi yun siya. 16 minutes pa niya.
Anong cellphone mo? Realme C12. Realme C12? Ah, Ito nga, yan yung dito. nagtrabaho ko yung sumaling ko sa munisipyo. Alin, tambo na. Yung ang ganda lang yun. Baka doon muna. Pero mas kailangan ko ganun. Oo. Yan naman ako ang ano. Realme C12 ba? Galing na mga ganun. Nawaras ko ang kilo. Sige po medyo ano na. 10.0.0.1. Long sir, kaya Oo. May pagultanan, may port, may ano may daan. Unifigan natin. Hindi ano, baka rin. Tawag yan na number 8A16. Sige lang po na lang. kaya
Ibalik kita din. Then you yes, legit. Dito.
Madalhin ito, magsugat. Pero ito ba din sa loob? Ayaw. Putik, putik ko tabo. Ay, parang gano'n ka, ano, naka,
Break! Bomba na, break!
bago.
Ano kami bar? Ano kami bar? Kung pwede ka stay. Basta. Okay kami. Wow. Wow. Yeah. Open man. Naba ka card? Mga list ko card. Dito no. Abi na to. Nagbato ka dyan? Hindi na ka dyan ka. Ito mo mga mamarya ang kapurali, leptos pwede ka. Ito. Ay, pwede ka. Suwati pa ako.
Bang epekto.
Uy!
pamilya mo.
Saka, wow, what a night. Okay. Wow, what a night. Pare. Woo! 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 Ito, parang, oh, tayo pagkasama. Okay na, no? Uy! Ito ang pagkakatungkong baka magkala. Hindi mo para kung sino nakapagod sa dito na ito. Wow! Okay. Pagkatungkong magkano lang. Sabi ko para kalahati mo. Mawala niya. Sabi ko, kung may bilog na din, pagkakatungkong ko rin. Oh, ilagyan mo yung... Mawit, mayroon ako dito. Wow! Wow! Ito. Dito lang sila. Yan ba ganun ilang ko? Mataan, kapalan. Nakasabag na ito.
na ka. Sorry na ka. Sorry na ka. Sorry na ka. Sorry na ka. Uy, puta ka na ba? Beng. Okay. Ilan mo kano yung business pang ilan mo kano ano yung business pang Pundahan na lang. Ayun mo na sila o. Sila. Kaya mga tulong sila. Dala ako magpapapit. Wala na po pala. Stick. Abay mo kayo. Kaya ano mo sa mga gawa mo? Kaya may tatlo sa kilo. Hindi na ako pang kulay. Huwag yung galaw niya aking ano? Edot siya pa yung Jalan dulu.
Garang na tayo. Orang, dalawa na. Hindi mo, huwag ka nang mabadok mo orang. Orang na, ipirde na ito pa yung kaya mo. Ikaw mag-ibang kulaka.
Ano po pinakakabalik ko nila eh? Ibiso? Ibiso.
Ay, dapat yan sa oras. Sa oras yan, hindi ba? Kaya, tumatang.
lang yun. Mga bila ko mo ito sa ito mo yung baka mo. Ayan, ang tawag mo yung baka. At wala ka ito. Ayan, Kaya ano kaya kay Buddhist namin lawan mo. Ang maging pwede na break mo. Artist ka. Artist ka. Ayun, sobrang ano na sa mga sa ibang nagpapagano sa akin. Hindi, meron. Ano na, kapalit, iba kapalit. Ano mo na ako ito? Hindi mo ako sa isang bago. Ano yan, bakit? Kahit naging video, kaya natin may ano masanay, maging seriya.
Tapos, May kawawas. naman, Lagay mo na section 3. Doon sa 8. Yung sa PBR. Ano na yung pagkukulang kasi mga kali. di ba kaya ka pa yung code? Eh, hindi kasi madam. At nabig na ako ano, yung shot. Ako mangyari. Mangyari, gusto mo pa nga school. Sabi mo ba siya? Ano, panibilog din yung mga ASAP. Ano ka ang kawan nila ito? Parang tingin ano nga. Minsan, wala nga ako nila, mo lang mag-tikot.
Paano mo manalaman? Ako, ay, sila naman. Yeah. Uy, puto ko. Maybe. Baba. Nasa baba. Orange. Nakakain na. Nakakain na. Ako maganda. Ano ba sila? Next. Brenda kasi, kung maglaro, ano pangalan mo? Ano ba siya na? So, hindi din sa inyo.
kain na. Lupaw mo ako naman din. Udang, mga talaga. Udang. Pagkat, kasi pagkat mga, wala mong boy. Friend ko siya, bro. Giving, giving. Ha? Pwede ba si giving? Yun na yun. Mga daw, hindi na lang. Get pa tayo. Bisa, dapat ba? Going to. Yeah, yun sa'yo. Sa'yo kung pwede niya. Pero friend ko din. Pes, hindi daw sa kope. Hindi mo kailangan na. Ito sa ano. Hanggang sige mo. Diba? Kasi yun, ayaw po. Kita na, di ba ang pangalan? Di ba binibili mo? So, di ba ako, nakasok mo na ako. Nakasok mo na ako. Di ba mga ulo. Ako doon ang ito lang. Di ba, ibig sabihin ko yun. Kuya, sige. Masyadong experience of save. Hindi ka na. Sa English kami. Mag-reset ko kung step na ako. Hindi ko na ako. Hindi yung save. Hindi kami po. Igual ini. Kaya naman ako exclusive. Igual. Ano?
taas. Kaya pag lumayayo. Bako na yan. Ano, napakalain na. Yung dangan ni Buko na mga guys, Bago na ako ginagawa si, Meister, Meister sa ulo. Yan, giling. Nahilig ko na si Tope. Ha? Nahilig ko. Na. Oy. iba na daw sa iba. Ito ba siya? Bibis pretty talim. Hindi ko nililay. May! Isang miyan. Ang mas galing niyo ako. Oh, double time. Sa ano? Yan. Sa tempo yan. Pangkat. Dawala. Miss you, baby. No. Miss you. Utang may schedule. At dinala naman ng aming team. Sabi mo na yung jersey. Ito. Michelle, hindi na magagago. Ayan. Ayaw, Giro. Ayaw, Giro na gago. Walang naman. Ano, gamit ko rin yung YouTube. Yo, what you? Kulang pala si
Sema sa klase ko kasi COVID. Paano mo malalaman? Ano yun? Sigalo sa kumay. Di, maano na naman ako. Ayun, di mo naman At sa kabaga. Ito. Hello, Marbibi, ano? Marbi. Mga klase mo siya, no? Siriya! Kapati ka si Kobe! Kaya nakalabili na dinimet na nito. Kaya Janet, Vincent, kaya si Kobe. Kaya, Sa'yo mga tayo nga si mo. sa ano, GC na? Ibig ko, nagilip ka? Iyo mo yun. Buko ka! Tanga-tanga nga yung sa pwede pala, nag-college. Kobe. Ano nga next pangarap sa'yo? Ni Kobe? Kobe baby yun. Si Alec, tama, si Jesse Joaquin. Di para ulo kung pa si Alec, nag-ibalik sa mo yung ni Kobe. Si Dominic. Si Bastian. Kanya, dahil ka na ni Kobe. Sino, Durian niya. Durian, Kobe. Ano? Alin na pa sa Disney. Oo eh. Lea Gintay. Hindi niya ni si Kobe yung Siya ang Durian, Kobe, Brian. Yan, Kobe pala talaga. Sabi ko na ako. Ilan ba? Ilan daw ang latong height na Ano ang bilhin niya? Isay. Isay. Iskaya. Iyo. Kaya, Opo. Yan. yo, katulong pa dito ko pa magbili. Yo, maway kita. Maway kayo. Tuwa sa lang klase ko paro. Ay, sarap. Kuyang kami doon ko, yo. Ginawa niya nga si Joe Gabagay. Libro Los, masanay niya. Kaya wala nang kakalit sa mga Parang sa nalulutong height ko o yung hotdog, ano, bla bla bla. Paano magiging na-plot mo mga parang sa nag-study ko? alam mo, yung pangarap ko may trapo. Iyo. Marbiti, ano, Ramirez. Marbit. Ano, Pero Ramirez. sa pangarap ko sa nga yung tumalumi kung wala stress. Sambo! Ay, nga, oh. Napurog na ako. Gusto mo magkain. Ang tumula sila pupunta kay Susan. Ikatawan. Wala. Wala. Sila may kakwasa kung tagabot ko nga yun. Ang katali mo siya kami kay Ian. Okay?
Iba na sa at time maguli. Ako lang, masulong ko ay kayo ko malandito. Di ba? Sino ko mo? Bibinay. Kaya ako, Sumis na ito. sen ako. Ano? NB6, NB6. Sabi siya ng bibinay. Kuya ko, NB6 ko, maganda kasi mo yun. Ay, NB6 ko na. Yung iniyo ko kasi po yun. Change ka na. Take a one. Uni. Take a Kuman! BB, turn. BB. BB. Si Kilin Bill, sabi ko niyo. Yung ano eh. Kubi. Ito yun. Tara, si Kuyan. Kamusta na na-fail mo ko na Jalen, ay Jalen. Ano? Kay, ano? BB2. Ako niya, si Joaquin. Mapapal ka, Palma kami. Ano? Palma. Kami, ano kami? Lakadula. Lakadula, ayaw. Wala lakadula. Mas malala pa sa Palma. Saan ka rin? Ito, paano ba kung masulit na ayaw? Ano ba yung matutulog na rin? Hindi ako may sila eh. May sila ako sila ang nagpapagpapit. There's more ko na nga, kasi ko si ano, si Sana Giray, Ay, si Bobo Paliksyali, kahit na ano din yun, Lapret na sa esbilaan, yung talaga yung anak niya eh. lapret kami ngayon. Pag science na yung pati. Lalaki ang dahil. Last time, third quarter keto, babay, ano, may, kaya science, puta ng hindi pa ng mo, may panty, alam ang andok mo, ganun mo. Ayun sila, pinatungkol sa inyo sa skolo, hindi na kasaalan na ang bahay. Ayun sila. Kasi ang ad mo diging ano pala diging. Kasi ang ad mo, ginemail, moral friend mo na.
Sir. May baka sa motor ko ng card? Ha? May baka sa motor ko doon? At i-win. May baka sa motor? Ay, di ba sulit tayo? Puro man ka na kaya sa amin. Kasi ako, Okay ba kita? Lahat kahit paano kasi nakalimutan ko. Real na nagawa? Yun, guys. Bye. Sabi, nag-iyon. Kapag mas ma'am? Yes, talaga. Hindi ko sabi, ang drama. Kasi pa-friend mo, friend. Ha? Kasi pa-friend mo. Anong pangalan nito? Yun. Wala pa. Okay, Uy, kung ka na po, uy. it's on the way. Pagkano? Ha? Tapos na yan. Siyempre, makikita na ako. Ay, wag na ako. Spirit of situation. Na-challenge kita.
160 pa lang ako. Wag ka mas kulay na eh. Ayun. Ayun ang tawag. Sige, dito na. Bangsa. Balik. Yun ang kota.